Hindi mo akalaing makakarating sa isang lugar na gamit-gamit lang ang bisikleta. Eh kasi biglaan lang po yan kagabi, hindi handa, tapos ngayon wala pa akong kapera-pera. Hanggang bigla kong naisip, kaysa umilipat na sa bahay lang, ba't di na lamang sumilip? Pumunta sa isang lugar na may magandang tanawin, sariwang hangin at doon managinip. Halika at takasan natin ang mundong mapanghusga, sama-sama muna tayong makalimot. Idaan sa pagpadyak at kalimutan ng lahat, lalong-lalo na yung masasalimuot. Sakmali ng kalsada, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit tawid dagat pa yan, kayang-kaya. Kahit na nag-iisa o kahit may kasama ka, dalawa man o pito, sama-sama. Huwag kang matakot tuklasin ng isang bagay o lugar na di mo pa napupuntahan. Umalis ka ng maaga, pumadyak hanggang tanghali, hapon o gabi, kahit saan pa yan. Mapaahon o palusong, patagman o patarik, eh ano ngayon walang problema. Basta maayos bisikleta, kondisyon ng katawan, huwag kalimutang magdasal, kayang-kaya. Tuloy ang paglalakbay, parang gulong ng buhay lang, sariling pawis mo padyak, huwag iasa. Huwag kang magmamadali, antayin ang iyong kinang, magtiwala sa taas, may pag-asa.